Mabini Skyview. Hello mga bay! Nakari na ba mo sa Mabini Skyview? This is one of the newest resort here in Cebu City. So this is located diri sa Mabini, Barangay Mabini, Cebu City, just 25 minutes away from Pitos. So kung gikan mo sa Cebu guys, masakay lang mo og jeep padung sa ACT campus, and then after that kay mosakay mo og habal-habal padung diri. Pliti guys kay 100 pesos only. So tara kuyugi ko mag-tour ta. Actually mga bay, kani siya kay under construction pa jud no, like ongoing pa jud ang construction, pero nana sila yung mga accommodation, mga rooms for rent. And then ay mga cottage diri. Diba? And then guys, nasa sila yung pool, tara. So mano yung ilahang infinity pool mga bay. Diba? Nindot kayo mag-swimming ka dira niya, mo na yung view. Ang ilang infinity pool kay open 8 AM to 11 PM. And kani siya diri na area mga bay kay for events. So pwede mo maka-use diri for birthdays, weddings, or unsa ba na mga events. So yeah. Let's do a quick room tour guys of our accommodation here at Mabini. So tara sila. Hi! Good morning mga boy. Nakailis na ang tanan ay. Ready na. Ready na tanan. Uy, nagkaon ba sa pabiranglagan mga bay? So manilang habit house mga bay. Na duha ka bunk bed. And then ay isa diri ka bed. And then ako dito. Na TV, na lingkuranan, basta tanan. And nasa karaoke. So pangbarkada kayo na siya mga bay. So pwede ra mo diri mag get together or mag-party. Actually, diri mi nag-Christmas party gabi. So kayo na mi nag-vlog. And then naman diri yung mga foods guys, mga leftover. So kani siya from Kusina Lucas, from Lunet's Catering, from Wonder's Cake, and of course, Shawarma Gourmet. Thank you sa mga sponsors foods. And nangabusog ra mo mga bay. Yes! And nangahubog pod. Wala ka. One shot na sad. Bay, na diri si Ate Yen. Usa ni siya ka staff diri sa Mabini Skyview. So interview na to siya mga bay. So Ate Yen, kano sa jud ni siya nag-open ang Mabini Skyview? Mabini Skyview is open July 28, 2022. Ah, So okay. mga 4 months. 4 months pa, more or less. And then unsa yung mga naman mo yung mga rooms diri po, di ba? Yes, available na atong rooms starting this week. Okay. This week lang. Tapos wala pa yun siya na kuan, pero na kuan na siya. Pwede na siya ma-occupy. Okay. So unsa Then, yung mga available na mga rooms? We have the log cabin and the Nagpila habit siya? house. Log cabin is 7,000 for the weekdays. 10 packs with breakfast. Then 500 exist person. Okay. per person. Ang weekend is 10K, 10 packs with breakfast and kanang with the use of the amenities na. Anya, ang inyong Habit house is good for 10 packs also. Weekdays 7K, 10 packs with breakfast. Weekend 10K with breakfast, then 10 packs. more same na sila. Same with the log okay. cabin. So ang log cabin more on unsa siya kay wa man gyud nakaadto so So log cabin have
2 air-conditioned rooms. Then, pwede siya family, barkadas, sa mga gatherings. And then, pwede sad siya makaluto na dito. Okay. Pero, ang habit, mas dako siya kaysa sa log cabin. Yes. And then, Dako ang kayo habit, kay na siya karaoke. Yes, na siya karaoke. Mo siya nakanindot sa mong room na Na siya gikuha dito mga bay. karaoke nga iyahag yun on yun. Na sa room. So, lingaw kayo siya dito, like, nindot kay ang habit kung like mag-get together mo sa imong family or friends kay maka-enjoy jud mo. Daghan mo mga kuan dito, maka-karaoke mo, and then dako kayong space, maka-games mo. Yes, dako jud kayo siya. Pwede na mo day use. Yes, pwede ra mag-day use. Entrance fee nato is weekdays 250 adult, 150 kids. Weekend 350 adult, 250 kids. Okay. How about ang kuan, ang inyong operating hours like From 8 a.m. 8 a.m. open 10 p.m. And then naman sud mo yung restaurant, di ba? Yes, our Crystal Cup Cafe is open 8 a.m. to 10 p.m. Okay. So maka-serve ra mo og mga foods, Foods, for example, coffee, milk teas, okay. snacks. How about cork cage? Ano We may have pork cage, lechon, only lechon. Ang lechon ra For ang 500 and alcoholic beverages for 500. So the rest of the foods na mga kuan wala na. Wala na yung pork Nindot cage. siya mga bay. Tapos ang pool, Pool is, our infinity pool is open from 8 a.m. to 11 p.m. okay. Mabini Skyview is located at Sitio Esquilahan, Mabini, Cebu City. You can locate this at the Google Map and through the Waze. Okay. Doon kuan siya ni. Nanonood siya sa Waze. Makita siya sa Google o sa Waze na ano siya, kung ano siya, available na siya din. I'm inviting you all to come and visit the relaxing and the 360 view of here in Mabini Skyview. Yes. Thank you, Ate Yen. Thank you. Magbalik-balik Proud jud Bisaya. mi diri. Thank you for coming here in Mabini Skyview. So mga bay, mamuto siya no, mamuto siya mga tanan na mga information. I hope na nahatag na mo ninyo. So kung napa mo yung mga pangutana, just contact them sa ilang Facebook page, Mabini Skyview Resort. And then I will also put the link or like the contact details nila sa description kay para ma-contact ninyo sila. So more to mga bay. I hope to see you guys on the next vlog. Bye! Best friend, uli na ka? Uli na ako. Salamat! Asa man yung best friend? Di mong biyaan? Ha? Ah, na, sila yun. Matay na! Tara,